Papa Rods, happy lunch sa lahat ng ating mga kabarangay. Ngayon pa lamang po ay labis-labis na ang pasalamat ko kung sakaling mapili man ninyo ang aking sulat. Alam ko po kasi na libu-libong mga kabarangay natin ang nagpapahatid ng sulat sa inyo upang maibahagi nila ang kanilang kwento ng buhay. Hindi ko masasabi na nakaka-inspire ang aking kwentong ibabahagi ngayon, pero sana kahit papaano ay makakapag-iwan pa rin ako ng aral sa lahat ng mga nakikinig ngayong tanghali. Papa Rods, bago po ako magsimula, ay gusto ko lang ipaalam sa iyo at sa mga kabarangay natin na may pangalan at pagkakataon sa kwento na pinalitan ko para maitago ang pagkakakilanlan ko sa mga magulang ko na maaaring nakikinig rin po sa inyo ngayong hapon. Papa Rods, tawagin mo na lang akong Lyra. Hindi ko tunay na pangalan, 24 years old, galing sa Caloocan, at ngayon naman ay nagmamanage ng aming family business. Papa Rods, college pa lamang po ako, ay masukid na po ninyo akong tagapakinig. Mahilig kasi kami ng mga kaibigan kong makinig ng mga drama ninyo sa radyo. At ang programa nga po ninyo ang pinakapaborito namin sa lahat. Dahil palagi kaming may napupulot na aral sa mga kwentong ibinabahagi ng ating mga kabarangay araw-araw. Papa Rods, mula po ako sa isang pamilya na masasabi kong medyo nakakaangat sa buhay. Pagmamayari po kasi ng mga magulang ko at kilala ng mga bake shop sa Caloocan. Marami ng sikat na coffee shop at restaurants ang kumukuha sa amin ng mga pastries at kami rin ang palaging tinatawagan para kuhanan ng mga wedding cake ng mga kilalang tao. Ang alam ko nga, galing pa sa lolo ni Daddy ang bake shop na minamanage niya ngayon na gusto na niya ring ipasa at isa sa amin ng ate ko ang magmana. Papa Rods, dalawa lang kasi kaming magkapatid ng ate ko. At sa aming dalawa, si ate ang paborito ni Daddy. Siya kasi ang mas maganda, mas matalino, at mas madiskarte sa buhay. Kaya naman, sigurado ako na si ate na ang pagpapamanahan ni Daddy ng family business namin. Wala kasi akong hilig sa pagbibake, lalo na sa pagninegosyo ng cake. Nasa arts kasi, Papa Rods, ang passion ko. Mahilig akong magpaint at mangolekta na rin ng mga painting. Bagay na sobrang kinakainisan naman sa akin ng Daddy. Dahil wala naman daw ako mapapala sa pagpipinta. Wala raw pera sa painting. Nasa negosyo raw niya ang malaking pera. Kaya naman, Papa Ron, sinunod ko na lang ang kagustuhan ng Daddy at kumuha rin po ako ng business management kahit hindi ko naman gusto ang kursong iyon. Papa Ron, halos magkasunod lang po kami ni ate na gumraduate ng college. Kagaya nga ng inasahan ko. Siya ang tinirhan ni Daddy para mag-manage ng family business namin na bake shop. At ako naman, naglakas loob na lang na magbukas ng art gallery kasosyo ang isang kaibigan ko na mahilig rin sa painting. Ang pangalan niya, si Joseph. Wala pa ba ang ate mo, Lyra? Wala pa po, Daddy. Pero nag-text na po siya, on the way na rin po siya pa uwi. Medyo na traffic lang daw po. Bakit hindi pa kayo nagsabay umuwi kanina? Kasi nung dumaan po ako sa bake shop, ang sabi niya marami pa raw po siyang kailangang tapusin.
Kaya pinauna niya na po akong umuwi. Napakasipag talaga ng ate mo. Biruin mo. Wala pa halos 1 taon mula nung hawakan niya ang bake shop natin. Malaking pera nang naipasok niya dahil sa malalaking client na nakuha niya. Oo nga po eh. Ang galing po ni ate. Bakit kasi hindi ka tumulad sa kanya? Matalino na, madiskarte pa. Matalino at madiskarte din naman tong bunso nating si Lyra, mahal. Kita mo nga malapit na magbukas yung art gallery nila ni Joseph. Kailan nga yan, Lyra, na mapaghandaan namin ng daddy mo yung schedule na yon? Sa Sabado na po, Mami. Sana po makapunta kayo ni Daddy. Si ate po kasi, baka hindi raw makapunta dahil may 5 kasal daw pong nakaschedule sa araw na yon. Sobrang busy daw po nila para sa mga request na cake ng mga ikakasal. Pero pipilitin niya raw pong makadaan sa grand opening namin. Huwag kang mag-alala, makakapunta kami ng daddy mo sa araw na yon. Pwede ba, mahal? Huwag mo nga ako sinasama sa mga ganyang walang kwentang lakad. Mahal, hindi naman walang kwenta ang pagbubukas ng isang art gallery. Matagal na tong pinaghandaan at pinag-ipunan ng anak natin. Ni hindi nga siya humingi ng tulong sa atin, di ba? Dahil alam niya na hindi natin siya tutulungan. Hindi ganon yun. Alam lang talaga ni Lyra kung paano magsumika para sa sarili niya. Mami, okay lang po. Naiintindihan ko naman po na busy talaga si Daddy sa schedule niya. Busy talaga ako. Kaya hindi ko pag-aaksaya ng oras ang walang kwenta mong art gallery. Kung bakit naman kasi hindi ka tumulad sa ate mo na sumusunod sa yapak ko? Hindi naman po kasi talaga ako kasing talino ni ate eh. Hindi ko po kaya ang ginagawa niyang pagmamanage sa negosyo ninyo. Ano pa nga ba? Kita mo nga yan, oh. Hindi mo pa nga sinusubukan. Sinasabi mo na kaagad na hindi mo kaya. Mas inuuna mo pa yung mga walang kwentang painting at yung art gallery mo. Ano ba ipapakain ng mga yan sa'yo? Magkano ba kikitain mo dyan? Gagastos ka ng malaki, pero maliit lang naman ang ibabalik sa'yo. Samantalang ang ate mo, walang hindi kinakaya pagdating sa negosyo. Mahal, kumain na lang tayo at baka lumamig na tong mga nasa lamesa. Mamaya na lang natin pag-usapan ang tungkol sa negosyo na yan. Oh, basta Lyra, darating ako sa opening ng art gallery mo. Papa Rons, ng araw ng grand opening ng art gallery namin ni Joseph, sina Mami at ate lang ang dumating mula sa pamilya ko. Kagaya ng inaasahan ko, hindi na nga talaga nagpunta ang daddy. Hindi na rin masyadong sumama ang loob ko kasi nga ina-expect ko na yun. Mas magugulat pa nga ako kapag dumating talaga siya. Mabuti na nga lang at pinilit din ni ate na makarating. Pinaramdam nila sa akin ng mami na proud talaga sila sa ginawa ko na pagtupad sa pangarap ko. Papa Rons, mga kabarangay, naging maayos naman ang art gallery namin ni Joseph. Buong taon pa yon. Wala kaming kahit anong naging problema. Mabenta naman kasi ang paintings ko talaga, Papa Rons. At marami na rin kaming nakikilala na mga artist na sa gallery na namin nag-i-exhibit upang magbenta ng kanilang mga arts. Si ate naman ay nagpatuloy sa pag-handle ng family business namin. At palagi kong nakikita kung gaano ka-proud si daddy sa kanya. Yun ang bagay na matagal ko ng pangarap. Ang makita at maramdaman ko na proud din sa akin si daddy. Kaya lang, hindi ako sigurado kung mangyayari pa ba yun. Dahil kailan naman, wala nga akong ginawa na nagustuhan ni daddy. Akala ko tuloy, Papa Rods. Tuloy-tuloy na ang pagiging invisible ko sa paningin ng daddy ko. Yung palaging si ate na lang ang nakikita niya. Hanggang sa dumating ang inaasahan kong araw. Habang sabay-sabay kaming naghahapunan ng pagkain, ay biglang sinabi ni ate na magpapakasal na raw sila ng boyfriend niya. Dahil nabuntis siya. Siyempre, Papa Rons, mga kabarangay, nagulat kaming lahat. Lalong-lalo na ang daddy. Pero mas nakita ko ang pagkadismaya at galit sa mukha niya nang sinabi ni ate ko
na balak na raw daw nilang manirahan at nang mapapangasawa niya sa Japan. Kung saan nandoon ang pamilya ng mapapangasawa ng ate ko. Sa sobrang galit, Papa Rods, ni Daddy ay nanikip ang dibdib niya habang sinisigawan si ate na walang utang na loob. Kaya naman pinapasok na muna ni Mami si ate sa kwarto niya. At yun na nga. Mami, eto po yung tubig para kay Daddy. Thank you, Lyra. Eto, mahal. Inumin mo muna itong tubig. Ayoko na talagang makita yung panganay mo dito sa bahay natin. Mahal, huwag ka muna magsalita ng ganyan. Mag-relax ka muna. Bukas na lang natin pag-usapan ang tungkol sa bagay na yan. Hindi. Mula sa araw na to, tatanggalan ko na siya ng karapatan sa lahat ng negosyo natin. Mahal, kumalma ka muna. Pwede naman natin pag-usapan ito kapag hindi na sumasakit ang dibdib mo. Ayaw mo magpa-ospital pero ayaw mo namang kumalma. Lyra, Po, Daddy? mula sa araw na ito, ikaw na magmamanage ng mga business natin. Lalo na ang bake shop natin. Po? Ako po? Bakit? Huwag mo sabihin na hindi mo pa rin kaya hanggang ngayon. Mahal, bukas na nga lang natin pag-usapan yan. Huwag ka muna magpadalos-dalos sa paggawa ng mga desisyon ngayon. Eh doon din naman papunta ang lahat ng ito. Dahil tinatanggalan ko na nga ng karapatan ng panganay mo sa lahat ng negosyo natin. Napaka-irresponsable niya. Walang utang na loob. Mas iniisip pa niya ang sarili niya kesa sa pamilya na to. Ano, Lyra? Kakayanin mo ba? O pati ikaw, itatakwil ko bilang anak ko? Kaya po. Kakayanin ko po, Daddy. Gagawin ko po ang lahat para hindi kayo ma-disappoint sa akin. Good. Ay, papasok na muna ako sa kwarto. Nawalan na ako ng gana kumain. Aalalayan na kita, mahal. Hindi na. Kaya ko sa sarili ko. Ligpitin nyo na lang yung natapon kong pagkain. Ay, sige. Lyra, hindi mo naman kailangan na pilitin ang sarili mo kung... Mami, kaya ko po to. Hindi po ba kayo naniniwala na kaya ko rin ang ginagawa ni ate? hindi naman sa ganon. Nag-aalala lang ako na baka napipilitan ka lang na saluhin ang responsibilidad na ito. Mami, anak niyo rin naman po ako. Kaya handa po akong tanggapin ang responsibilidad bilang anak ninyo, kahit gaano pa to kabigat. At saka, ngayon lang din po kasi ako pinagkatiwalaan ng ganito ni Daddy, kaya gagawin ko po ang lahat para hindi ko siya mabigo. Papa Rods, sa totoo lang, ay hindi po ako sigurado. Hindi po ako sigurado sa sinagot ko kay Daddy. Kung kaya ko ba ang responsibilidad na bigla ko na lang tinanggap na ibinigay niya naman sa akin. Hindi kasi ako kasing talino at singgaling ng ate ko pagdating naman sa pagdinegosyo. Pero ayoko rin namang ma-disappoint agad ang Daddy. Ayoko nang awayan sa bagay na alam kong sobrang importante sa kanya at agad naman niyang ipinagkatiwala sa akin. Kaya kahit hindi ako sigurado kung kaya ko ba talaga, inako ko na ang responsibilidad na tinanggal niya mula kay ate. Papa Rons, ng linggo na yon ay sinimulan ko na ngang i-manage ang bake shop ng pamilya namin. Dahil graduate naman ako ng business management, medyo pamilyar na rin ako sa pamamanage ng isang negosyo. Naging hands-on din ako sa aking daddy at siguradong iniintindi niya lahat at pilit niyang ipinapaintindi lahat ng tinuturo niya sa akin pagdating sa aming bake shop. Papa Rods, dahil tinututukan ko ng mabuti ang pag-aasikaso sa bake shop,
ay unti-unti na akong nawalan ng oras sa art gallery namin ni Joseph. Mabuti na nga lang ay understanding at magaling umintindi itong si Joseph. Sinabi niya sa akin na intindihin ko muna ang pinapagawa sa akin ng daddy. Alam rin kasi niya kung gaano ko nakatagal inihintay ang pagkakataon na yon na mapansin ni daddy at makuha ang buong tiwala niya. At Papa Rods, ibinigay na nga sa akin ni daddy ang responsibilidad ng pagmamanage ng bake shop namin. Sinabi niya dapat ay mas tutukan ko pa ang malalaking client dahil sila ang nagpapasok ng malaking investment para sa negosyo. Sila rin naman na nagre-refer sa amin sa iba pa nilang kilalang sikat na mga tao. Kaya dapat hindi sirain ang pangalan ng bake shop namin. Si ate naman, Papa Rods, ay umalis na nga sa bahay namin pagkatapos ng kanilang civil wedding ng kanyang napangasawa. Sa sama ng loob ni Daddy ay hindi na rin ito umattend ang kasal ng ate at taminging kami lang ng mami ang nangdoon bilang pamilya ni ate. Sinabi rin ni ate sa akin na pagbubutihin ko ang pagmamanage ng family business namin at naniniwala raw siya na kaya ko na kagaya ng ginawa niya para sa business namin. Papa Rons, hindi naging madali para sa akin ang pagmamanage ng bake shop kasabay ng art gallery ko. Lalo na kapag sasabay-sabay na ang events ng bake shop at ng art gallery, lalo na minsan parehong lugar. Ayoko rin naman kasing iasa lahat kay Joseph pagdating sa art gallery namin. Dalawa kaming nagbukas, kaya hindi pwede na puro siya lang ang nagtatrabaho para dito. Pero mas lalong ayoko nang pumalpak pagdating sa malalaking client ng bake shop namin, kaya kailangan kong magkaroon ng lakas ng loob at hindi magkaproblema sa pagmamanage. Ayoko na naman kasing ma-disappoint ang daddy. Kaya kahit wala na akong pahinga, ay okay lang yun sa akin, Papa Rons. Basta ang mahalaga ay mahati ko ang oras sa bake shop at sa art gallery namin. Lyra, bakit gising ka pa? Tsaka, kape ba yung tinitimpla mo sa ganitong oras ng gabi? Opo, Mami. May mga report pa po kasi ako na dapat basahin. Kaya eto, naisipan ko pong magtimpla ng kape para magising ang diwa ko at makapag-focus ako sa gagawin ko. Ganun ba? Anong oras ka pala umalis kaninang umaga? Kinatok kita kanina sa kwarto mo para sabihin mag-aalmusal na pero wala ka na pala doon. Pasensya na po kung hindi ako nakapagpaalam kanina. Madaling araw po kasi ako umalis para makadaan ako sa art gallery bago pumasok sa bake shop natin. Chinek ko lang po kung kumusta na sina Joseph dun sa gallery kasi matagal na rin po akong hindi nakakapunta sa mga meeting namin eh. Pero Lyra, nagkaroon ka na ba ng maayos na tulog? Ay, ang lalim na ng eye bags mo eh. Nakakatulog naman po ako ng maayos, Mami. Madalas lang po kailangan ko talagang umalis ng maaga dito sa bahay. Saka wag po kayong masyadong mag-alala sa akin kasi hindi ko naman po pinapabayaan ang sarili ko. Hindi mo nga pinababayaan ang sarili mo. Pero inaabuso mo naman ang katawan mo. Lyra, pwede ka namang magpahinga kahit saglit lang. Kung talagang pagod ka na. Huwag mo kayanin kung hindi na talaga kayang pagsabayin ang lahat. Hindi po pwede eh. Ano bang ibig mong sabihin hindi na pwede? Bakit mo ba masyadong inaabuso ang sarili at katawan mo? Naniniwala naman ako na kaya mo talagang i-manage ang family business natin.
Pero ayokong nakikita na halos patayin mo na ang sarili mo sa pagtatrabaho. Mommy, sana po maintindihan niyo tong ginagawa ko. Ay, hindi ko na talaga maintindihan kung bakit kailangan mong halos patayin ang katawan mo sa mga ginagawa mo. Dahil ngayon lang po ako nakita ni Daddy bilang anak niya. Hindi totoo yan, Lyra. Pantay ang pagtingin namin ng daddy mo sa inyong mag-ate. Naniniwala po ako na pantay ang turing at pagtingin niyo sa amin ni Ate, Mommy. Pero hindi po kay Daddy. Sa umpisa pa lang naman po, alam ko na si Ate ang paborito niya. Dahil si Ate ang mas matalino. Matalino ka rin naman, Lyra. Pero hindi po ako graduate ng valedictorian nung high school at cum laude noong college. Hindi po ako nagmana sa galing ng diskarte ni Daddy pagdating sa negosyo. Sinabi ko naman sa'yo na huwag mong palaging kinukumpara ang sarili mo sa ate mo, hindi ba? Dahil magkaiba kayong dalawa. Magkaiba kayo ng talino at diskarte sa buhay. Sorry po, Mommy. Hindi ko lang po talaga maiwasan. Lalo na kapag pinaparamdam ni Daddy na si Ate ang paborito niya. Minsan nga, pakiramdam ko si Ate lang ang anak niya. Kaya nang magkaroon ako ng ganitong klaseng chance na maging anak ni Daddy, gusto kong gawin ang lahat para maipakita sa kanya na kahit paano, may naman na rin akong talino at diskarte mula sa kanya. Na anak niya rin ako. Ay, pagpasensyahan mo na ang daddy mo, ha? Sana hindi ka magtanim ng sama ng loob sa kanya. Kahit kailan po hindi ako nagalit sa inyo at mas lalong hindi kay Daddy. Kasi naiintindihan ko naman po siya eh. Naiintindihan ko kung bakit si Ate ang paborito niya. Kaya nga po ngayon na nakikita niya ako bilang anak niya, gusto kong gawin ang lahat para hindi siya magsisi na pagkatapos ng napakaraming taon, nagawa niya rin po akong pagkatiwalaan. Nakita niya rin po ako na may isa pa siyang anak na Lyra ang pangalan. Papa Rods, alam ko naman talaga na alalang-alala si Mami sa ginagawa kong pagtatrabaho. Lalo na at nakikita niya ang lahat ng effort na binibigay ko para lang hindi ko mapabayaan ang bake shop namin at ang art gallery ko. Pero kagaya nga ng sabi ko sa kanya, gusto ko lang naman talaga ay mapatunayan kay Daddy na hindi siya magsisisi sa pagtitiwala niya sa akin para sa aming family business. Papa Rods, pakiramdam ko kasi ngayon lang nakita ni Daddy na may silbi pala ako sa pamilya namin. Na kaya ko ring gawin ang mga ginagawa ni Ate para sa aming pamilya. Na kaya ko ring sundan ang yapak nila pagdating sa galing sa pagnenegosyo. Kaya gusto kong pagbutihin palalo ang ginagawa ko ngayon, Papa Rods, kahit na ang totoo. Medyo nahihirapan na talaga ako. Dahil kulang na lang, ay hatiin ko ang katawan ko para magawa ko ng tama at maayos ang trabaho sa bake shop, pati na rin sa art gallery. Kagaya nga ng napansin na ni Mami, halos hindi na nga ako nakakatulog ng maayos o kahit nakakapagpahinga man lang. Malalim na kasi ang gabi kung umuwi ako sa bahay at madaling araw kung umaalis. Siyempre, Papa Rods, para lang mahati ko ang araw ko sa 2 lugar. Pero hindi ako nagrereklamo, Papa Rods, ha. Kinakaya ko ang lahat para wala akong mapabayaan sa kahit ano. Para mas lalong makita ni Daddy ang silbi ko sa pamilya at para sa negosyo niya. Joseph, pasensya ka na ha. Baka kasi hindi ako makasunod dyan sa exhibit sa gallery natin. Nandito pa rin kasi kami ni Daddy sa kasal ng isang client namin. 2 malaking cake at 400 pieces na cupcake kasi ang dineliver namin dito. Ayos lang, friend. Don't worry, naiintindihan ko. Kumpleto naman ang staff natin ngayon, kaya hindi ako nahahassle kahit medyo madaming tao. Babawi talaga ako. Bukas wala akong pasok sa bake shop. Mag-whole day ako dyan sa gallery para ikaw naman ang makapagpahinga.
Sige, salamat. Kamusta ka naman dyan? Eto, pagod na. Ang dami rin kasing tao dito. Saka bago kami nag-deliver ng cake at cupcake dito, may dinaanan pa kami ni Daddy na isang client din na may in-order naman na 200 pieces ng cupcake. Nako, mukhang pagod ka na naman. Kaya mo pa ba, friend? Ako pa ba? Para namang hindi mo ako kilala. Sa bagay, kilala nga pala kita bilang si Darna na kayang gawin lahat. Walang hindi kakayanin basta para sa mga taong mahalaga sa akin. Joseph, baba ko muna tong tawag ha. Palapit na kasi si Daddy. O siya, sige. Ingat ka dyan ha. Bye. Bye. Nandito ka lang pala sa labas. Wala po kasing signal sa loob. Tinawagan ko lang po si Joseph para i-check siya at ang art gallery namin. May exhibit po kasi ngayon doon eh. I see. Kumain ka na ba? Opo, tapos na po. Kayo po, Daddy. Tapos na rin. Nakausap ko nga pala ang parents ng bride kanina. Ang sabi nila, tuwang-tuwa raw ang anak nila sa cake, pati na mga bisita doon sa mga cupcake na dala natin. At sa silver wedding daw nila mag-asawa sa susunod na buwan, bake shop ulit natin ang kukunin nila para sa cake at pastries na panghanda. Mas malaking event daw yun kaya baka mas marami din silang i-request at orderin sa atin. Talaga po? Nakakatuwa naman, Daddy, at nagustuhan nila ang mga products natin. Oo nga eh. At sinabi niya rin na nirekomenda niya tayo kanina sa mga bisita niyang may mga ikakasal na anak o kamag-anak. Pinamigay niya nga raw yung contact number ng bake shop natin kanina eh. Naku, Daddy, sigurado pong marami tayong matatanggap na mga inquiries ngayong darating na mga araw. Kaya nga eh, at lahat ng yun dahil sa'yo. 2 malaking event ang pinuntahan at dinalhan natin ng mga cake at cupcake ngayong araw. At parehong naging successful ang mga yon. Dahil ikaw ang nag-manage sa mga tao sa loob ng bake shop natin. Hindi talaga ako nagkamali na pinagkatiwala ako sa iyong negosyo na to, Lyra. Salamat po, Daddy. Salamat po talaga. Ako ang dapat na magpasalamat dahil hindi mo sinira ang tiwala ko. At sana, mas pagbutihan mo pa sa mga susunod na araw. Dahil ikaw na lang ang nag-iisang tao na pwedeng humawak ng negosyo na to. Opo, Daddy. Kahit kailan, hindi ko po sisirain ang tiwala ninyo. Papa Rons, pigil na pigil ang mga luha ko habang kausap ko si Daddy ng mga oras na yon. Naiiyak ako sa tuwa dahil sa mga sinabi niya sa akin. Sa totoo lang kasi, yun ang kauna-unahang beses na pinaramdam niya sa akin na proud at natutuwa siya sa ginagawa ko. Yun rin ang unang beses na pinaparamdam niya sa akin na anak niya pala ako. Parang ibang tao kasi nung kausap ko si Daddy sa mga oras na yun. Sobrang nanibago ako. Kasi siguro nasanay ako na malamig ang pakikitungo niya at laging mainit ang ulo niya sa mga ginagawa ko na related sa arts. Pero nung araw na yun, Papa Rons, mga kabarangay, ay siya pa ang nagpasalamat sa akin. At sinabi niya na hindi niya raw pinagsisisihan ang tiwalang ibinigay niya sa akin. Nang matapos ang pag-uusap namin na yun, Papa Rons, ay dumiretso ako sa restroom at doon tahimik akong umiyak. Naiyak dahil sa sobrang tuwa sa nararamdaman ko. Sa wakas kasi ay nakita na rin ako ni Daddy bilang anak niya. Bilang anak niya na may silbi rin pala sa pamilya. Iyon ang isa sa mga kamatagal ko ng pinapangarap, Papa Rods. Ang iparamdam ni Daddy na pwede niya rin pala akong maging paboritong anak. Forever! Papa Rods, sa loob ng kalahating taon ay nagawa kong pagsabay-sabayin na i-manage ang family business namin na bake shop at nasabay ko ring i-manage ang art gallery ko. Nakasanayan ko na nga ring matulog
ng 3 hanggang 4 na oras lamang araw-araw. Kaya lang Papa Rods, nakalimutan ko na yata na hindi ako robot at hindi sa lahat ng oras ay kaya kong hatiin ang sarili ko. Meron kasi kaming naging isang client na umorder ng 1,000 pieces ng cupcakes at 3 cake para sa isang napakalaking event. On the way na ako sa bake shop noon nang tumawag si Joseph. Nalaman ko po na may sunog na nagaganap malapit sa art gallery namin at kailangan ko raw agad-agad na pumunta doon. Kaya agad-agad ako nakadiretso sa bake shop at tinawagan ko na lang ang sekretary ko na siya muna ang mag-asikaso doon. Susunod na lang ako sa hotel kung saan gaganapin ang malaking event at kinuha ang bake shop namin. Papa Rons, nagmamadali akong pumunta sa art gallery namin ni Joseph. Nang makarating ako, doon ay patay na po ang apoy. Pero kalahati ng art gallery namin ang nasunog, kasama po ang ibang painting at mga gamit ko. Joseph! Lyra, buti nakarating ka na. Sorry, medyo na traffic ako papunta dito. Kumusta ka na? Nasaktan ka ba? Hindi, wala rin nasaktan sa mga staff natin. Pero yung art gallery natin, Lyra, halos walang natira sa mga gamit o painting. Huwag mong isipin yon. Kaya pa naman nating mabawi ang lahat. Ang mahalaga ngayon, walang nasaktan sa inyo. Sorry talaga, Lyra. Hindi ko nagawang isalba ang mga gamit. Wala na akong nagawa. Ano ka ba, Joseph? Huwag ka lang mag-sorry. Wala kang kasalanan. Walang may gusto na mangyari ang sunog na to. Kaya huwag mong sisihin ang sarili mo. Mabuti na lang talaga at nagawa ko pang magkaroon ng presence of mind habang nagkakagulo na sa loob. Sinigurado ko na walang naiwan na staff. Dahil mas lalong hindi ko mapapatawad ang sarili ko kapag may isa sa kanila ang nasaktan. Kung bakit naman kasi nadamay pa tong art gallery natin sa sunog. Saan daw ba nagsimula ang apoy? Sa katabi nating coffee shop. May pumutok daw na electrical outlet na hindi nila napansin. Hanggang sa naging malaki na yung sunog. Napakapabayaan nila. Nadamay pa tuloy tayo. Sandali lang, Joseph ha. Tumatawag lang si Daddy. Okay, sagutin mo muna yan. Check ko lang ang ibang staff natin kung may kailangan pa sila. Sige, susunod rin ako pagkatapos kong sagutin to. Hello, Daddy. May emergency lang po dito sa... Nasaan ka ba? Bakit hindi mo sinasagot ang mga text ko? Nandito lang po ako sa art gallery. May emergency po kasing nangyari. Nandiyan ka lang pala eh. Pero ngayon mo lang sinagot ang tawag ko. Alam mo ba kung ano nangyayari ngayon sa bake shop? Hindi po, pero nandun naman po yung sekretary ko para... Para sumalo ng kapalpakan mo? Ano pong ibig niyong sabihin? Tumaob ang lamesa kung nasa nakalagay ang 10 cupcake stand. Natapon at nasira ang halos 500 na cupcake na para sa malaking event na pupuntahan mo ngayon. Lyra, 500 cupcake yun. Paano mo gagawa ng paraan niya sa loob ng 1 oras? Daddy, sorry po kasi hindi ko naman po alam na mangyayari to. Nagkasunog po kasi dito sa gallery kaya dito po ako tumiretso. Hindi ko po alam na... Paano mo nga malalaman kung nandiyan ka sa Lechig Art Gallery mo na yan? Lyra, gawan mo to ng paraan. Kung hindi, malilintig ka nga talaga sa akin. Papa Rons, mabigat man sa loob ko, ay nagpaalam muna ako kina Joseph na kailangan kong puntahan ang bake shop namin. Kahit alam ko na walang nasaktan sa kanila, ayoko pa rin po sanang umalis. Papa Rods, sa totoo lang, may parte sa sarili ko ang sinisisi ko
kung bakit nangyari ang aksidenteng yon sa aming art gallery. Kahit wala naman akong magagawa kung sakaling nandoon ako, ay iba pa rin yung kasama ko ni Joseph habang pinapalabas ang mga gallery staff namin. Iba pa rin yung nakatulong sana ako sa kanya. Paparod sa makarating ako sa bake shop, ay nakita ko ang sinasabi ng daddy na malaking problema. Nagkaroon pala ng maliit na aksidente sa bake shop na naging dahilan ng pagtaob ng lamesa at masira ang halos 500 piraso ng cupcake. Kasama pa ang isang malaking cake na para sana sa isang event. Wala nang isang oras bagong event at hindi na namin iyon magagawan pa ng paraan. Kaya nang ma-deliver namin yon, 500 cupcakes na lamang at ang 2 cake sa hotel, ay kinausap ko ang client namin at humingi ako ng apologies para sa 500 pieces ng cupcake na nasira at sa cake na hindi na na-deliver. Nag-offer na lang ako ng malaking discount at free customized cake sa susunod nilang event pero hindi nila yun tinanggap. Galit na galit dahil kami lang daw ang kinuhanan niya ng pagkain para sa dessert sa event. Mataas din daw ang expectation nila sa bake shop namin dahil nirecommend kami ng isa sa mga kapatid niya. At kung alam niya lang daw na palpak, ay hindi na sana kami ang kanyang kinuha. Sabi pa niya ay kahit kailan daw ay hindi na sila kukuha ng kahit anong products sa bake shop namin. At mas lalong hindi na niya daw kami i-recommend sa iba pa. Papa Rods, yun ang unang beses na pumalpak ako. At talagang kasunod pa ang mabigat na pangyayari sa art gallery namin ni Joseph. Parang magkasunod na pagsubok ang nangyari. Hindi ko alam kung paano ko tuloy lalampasan. Daddy, mano po. Huwag ka nga makapagmano-mano sa akin, Lyra. Tumawag sa akin ang kapatid ng client natin at sobrang na-disappoint siya sa bake shop. Galit na galit daw sa kanyang kapatid niya dahil sa pagre-rekomenda sa atin. Nakita mo na ang ginawa mo sa pangalan ng bake shop ng pamilya natin. Nang dahil sa'yo, nawalan tayo ng malaking kliyente. Napaka-irresponsable mo, Lyra. Pinili mo pa talagang puntahan niyang art gallery mo kahit alam mo na may malaking event na naghihintay sa'yo kanina. Sorry po talaga, Dad. Nagkaroon lang po ng emergency sa art gallery namin. Nagkasunog po kasi sa kalapit namin na coffee shop at inabot ng malaking apoy ang gallery. Nandun naman si Joseph, hindi ba? Magkasoso kayo doon. Kaya bakit hindi mo nalang siya hinayaan na asikasuhin ang sunog na yon? Kesa hinayaan mo na magkagulo sa bake shop? Sa ganong klase po ng pagkakataon, hindi ko po pwedeng hayaan na mag-isa si Joseph. Hindi ko rin naman po alam na magkakaroon ng ganong problema ang mga product natin kanina. Ilang beses na ba kasi kita pinaalalahanan na ipasarado mo na yung Leche Gallery na yan? Lyra, kung nandun ka lang sa bake shop, hindi mangyayaring kapalpakan kanina. Hindi ba sinabi ko na sa'yo na kapag ganitong kalaki ang event, hindi ka dapat nalilate o nawawala? Oh, kita mo na kung anong nangyari ngayon. Nawalan tayo ng isang malaking client. Nasira pa pangalan natin. Lyra, bukas na bukas din. Bibitaw mo na yung Leche Gallery na yan. I'm sorry po, Daddy. Pero hindi ko po gagawin yan. Bakit hindi? Dahil ang art gallery lang po ang meron ako na alam kong gusto kong gawin sa buhay ko. At iisipin mo pa talaga yan? Kesa sa negosyo na matagal ang pinapatakbo ng pamilya natin? Daddy, ginawa ko naman po lahat ng gusto ninyo. Ngayon lang po ako sumablay ng ganito. Please naman po.
Hayaan niyo po akong bumawi sa bake shop at magpatuloy sa gallery ko. Hindi! Bukas na bukas din, ako mismo ang tatawag kay Joseph. Babayaran ko kung magkano man ang dapat bayaran. Pero bibitaw mo na yung Leche Gallery na yan. Kung bakit ba naman kasi yan pang naisipan mong gawin sa buhay mo? Hindi ka tumulad sa ate mo na matalino. At kahit kailan ay hindi pa pumalpak sa negosyo. Ay, ikaw na lang sana ang nag-asawa at hindi ang ate mo. Bakit po ba lagi na lang si ate ang hinahanap ninyo? Dahil kahit kailan, hindi siya pumalpak, hindi kagaya mo. Napatigas ang ulo mo. Ayaw mo makinig sa sinasabi ko. Kaya pati ang bake shop, nadadamay sa kapalpakan mo. Daddy, kumpara kayo ng kumpara sa akin kay ate. Pero nasan pa siya ngayon? Di ba nasa Japan na siya kasama ang pamilya niya? Hindi nga siya sumablay sa negosyo. Pero hindi ba sablay yung mabuntis siya nang wala sa oras at iniwan niya tayo dito sa Pilipinas? Tanggap ko naman po na hindi talaga ako kasing talino ni ate. Na hindi ako kasing galing niyang dumiskarte pagdating sa negosyo. Pero ginawa ko naman po ang lahat para mapansinin niyo ako. Hindi ko naman po hiniling na mangyari ang kapalpakan na to sa bake shop eh. Hindi ko rin po hiniling na maging paborito ninyong anak. Ang gusto ko lang po, makita niyo ako bilang anak ninyo. Kung hindi kita nakikita bilang anak ko, hindi ko na sana sa'yo pinamanage ang family business natin. Pero ginawa niyo lang naman yun dahil wala kayong choice. At tinanggap ko po yun hindi dahil wala akong choice. Kung hindi dahil sa kauna-unahang pagkakataon, nagawa niyo po akong pagkatiwalaan. At gusto ko pong ipakita sa inyo na kaya ko rin ang ginagawa ninyo na ate, na may silbi ako sa inyo at sa pamilya na to. Na kahit alam kong mahirap, tatanggapin kong responsibilidad na binibigay ninyo. Pero sige po, kung yun po talaga ang gusto ninyo, kung yun po ang makakapagpapanatag sa loob ninyo, kung yun po ang makakapagpasaya sa inyo, ibitawan ko po yung art gallery ko para sa bake shop natin, Daddy. Gagawin at susundin ko po lahat ng gusto ninyo pagdating sa negosyo. At pipilitin ko po na maging si ate. Papa Rods, ilang araw din kaming hindi nagkibuan ni Daddy matapos ang pag-uusap namin na yon. Pero kagaya ng sinabi ko at gusto niyang mangyari, binitawan ko na ang art gallery namin ni Joseph. Binayaran ko ang lahat ng naging damages sa gallery at hindi ko na rin kinuha ang natitira kong share doon. Binigay ko na actually lahat kay Joseph para muli siyang makapagsimula. Ayaw sana niyang bitawan ko ang lahat, pero kagaya ko, wala rin naman siya magagawa sa naging desisyon ko. Kaysa pare-pareho kaming pabigat, ako na lang ang bumitaw sa art gallery namin. Alam ko rin naman na kaya yun i-manage ni Joseph ng mag-isa. Kahit nga si Mami, Papa Rods, sa totoo lang, ayaw niya ring bitawan ang isang bagay na gusto kong gawin sa buhay ko. Pero ang sabi ko sa kanya, mas mahalaga ang pangarap ko na mapansin at pagkatiwalaan ni Daddy. Kaya sabay ng pagbitaw ko sa art gallery ay ang pagbitaw ko sa passion o ang kagustuhan ko na magpinta. Sabi nga kasi ng Daddy, hindi naman daw kasi yun makakatulong sa negosyo namin. Muli ako nag-focus sa pagmamanage ng aming bake shop. Pero this time, wala na akong iniintindi pa. Kaya masasabi ko na nakabawi rin ako kaagad sa kapalpakan na nagawa ko noon. Kaya naman muli kami nagkausap at nagkaayos ng aking Daddy. Alam ko naman ito lang ang kailangan kong gawin para mapansin niya
na importante ako bilang anak niya. Sa totoo lang, mabigat na magaan ang pakiramdam ko ngayon, Papa Rons. Magaan kasi maayos ang pakikitungo sa akin ng daddy. Pinaparamdam niya ulit sa akin na proud siya at proud siyang maging anak ako. Na hindi siya nagsisisi sa akin na binigay niya ang family business namin na to. Pero Papa Rod, sa kabilang banda, mabigat din ang pakiramdam ko dahil bago nangyari lahat ng yun, ay kinailangan ko munang patayin ang pangarap ko na para sa sarili ko. Hindi ko masasabing totoong masaya ako sa ginagawa ko ngayon, Papa Rods, kahit na patuloy kaming successful sa aming bake shop. Pero, hindi naman na importante yun, di ba? Dahil para sa akin, mas importante na mapasaya ko ang mga mahalagang tao sa buhay ko. At isa na ron, ang daddy ko. Papa Rods, muli ako nagpapasalamat sa pagbibigay ninyo ng chance upang ma-share ko ang aking kwento sa araw na to. Kahit hindi masyadong maganda ang katapusan, sigurado naman ako na nakapag-iwan ito ng aral sa buhay, ng kwento para sa ating mga kabarangay na nakikinig ngayon. More power, Papa Rons, at sa Radyo Nobela, ang inyong forever kabarangay, Lyra.